Para po sa ating mga consumer director, ano po ba ang bentahe ng pamimili sa ASEAN Online Sale Day? Well, bukod po sa malawak na Uh, mga produkto, hanin ng mga produkto at servisyon na mabibili at mapipili po natin mga mamimili sa ASEAN Online Sale Day. Of course, uh, gaya na rin po dyan na meron dyan yung mga plant-based products, snacks, mm -hmm. uh, kape, handicrafts, uh, hotel and travel services for export services. no? Maari ring maka-avail ng iba't ibang uh, promo uh, gaya na lamang ng mga malaking diskwento uh, na umaabot ng mga 50%, buy one, take one or even free shipping. Um, makakasiguro din po ang ating mga mamimili na mga bibilhin nilang produkto ay mula sa mga lehitimong uh, negosyante or mga legitimate businesses dahil na dahil na rin po na sinuri ito ng mga gobyernong Kalahok sa ASEAN Online Sale Day bago po sila may onboard board yes. ang kanila mga produkto dito po sa uh, platform na to po maigi ng mga Kalahok na bansa na yung mga produkto rin na yon ay naman kaaya-aya at katanggap-tanggap na mga mamimili. Oo, that's good to know, ano? Dahil alam po natin, isa yan sa mga hamon, malaking hamon challenge sa well sa DTI lalo na po ano sa ating pamahalaan na yung kung sino-sino na lamang ako naka ilang beses na akong nabiktima po diyan. May namili ako sa Facebook eh pagdating sa akin eh, ang ganda-ganda nung video, ang ganda-ganda nung picture, parang napaka Uh, taas ng kalidad. May pagdating sa akin, see-through na see-through yung damit. Di ko magamit. Parang isang labahan lang. Eh, punit na kagad. Yes, and also, gusto ko man siyang ibalik, i-return, wala. Wala ako mapagbalikan. Dahil parang ang ginamit ko nun director, ano eh, um, nakita ko siya sa Facebook. So, individual siya. Unlike yung merong mga kasama sa grupo parang ito sa Nasuri Mabuti or parang maybe Lazada, Zalora, Shopee, at least may way ka kung paano mo ma-return. Ito hindi ka na hindi ka na papansinin. So yun yung mga nakakainis. So it's good to know na talagang sinuri and I'm sure yung mga sumali ay talagang uh, alam nila na kailangan tatanggapin nyo kung in just in case na hindi maayos yung kalidad ng nakuha. So tayo po um, dito paano yung naging ano paano natin siniguro yung uh, quality ng mga produkto? paano po yan sinusuri? Parang, well, at Ay, least sa, sa side po ng Pilipinas. Siyempre kasi ayaw nating mapahiya sa mga karating bansa, di ba? Gusto natin makipagsabayan at yabangan din doon sa kalidad na ino-offer natin. Tama po. Meron hmm. po tayong um, tanggapan. No? Ito po ang Bureau of Domestic Trade Promotions na pinangunahan po ni Director Mavok Monuan. Uh, Siyempre po, uh, meron tayong mga produktong uh, pinagmamalaki, of course uh, din develop din mula sa mga iba't ibang rehiyon natin sa Pilipinas nag-uumpisa po yan doon sa one town one product or auto mm -hmm. simula doon a uh, uh, po ng mga kaaya-ayang produkto na kaya na nating i-export no or or even for domestic sale in general so umaakyat po yan doon sa go local na level sa Go Local po, ito po ang um, uh, promotional arm po nito, or promotional program po ito ng BDTP or Bureau of Domestic Trade Promotion. Sila naman po ang talagang mapanuri. Uh, Nandiyan na po ang tinitignan nila ang quality, of course, uh, ang packaging and everything po na kakibat -ka ng mismong produktong yun. Uh, kung ito naman po ay pagkain, tinitignan din nila ang mga nutrients or so, of course, uh, the nutritional value ng mga produktong pag ito may pagkain o kung ito ba'y ba akma para makonsumo ng mga uh, kababayan. So meron po tayong tanggapan talaga sa Department of Trade and Industry na sumusuri sa mga produkto nito. Mm -hmm, mm -hmm. At ating mamimili rin naman, of course, uh, makakapili din sila. Uh, ayon, so ang kagaya po na sinasabi ninyo, galing na rin po sa experience nyo, kailangan po mapanuri rin po tayo. Uh, bukod po sa ginawa na ng gobyerno ang kanilang dapat gawin upang tignan na ito ay eh, dapat, eh, dapat rin po i-check nyo ang, ang reviews ng mga uh, website kung saan po nag-offer ng mga produktong to at based po dun sa reviews kung ano po yung mga eksperyensya ng, ng iba uh, na sumuporta at tumangkilik po sa mga produktong binibenta online. Oh. And I'm sure by this time, mga kapatid, tayo'y expert na sa pag-online shopping. Kasi ako yung mga panahon na yon baguhan lang ako. Hindi ko pin tinanong ako ng kapatid ko, director, binasa mo ba yung mga comments kung talagang happy yung mga customers? Ay ko, hindi. So nung binalikan ko, ay galit na galit yung mga sunod-sunod. So it was eh, a part of it fault ko rin kasi talagang walang nagsasala eh you can't expect naman uh, well ngayon di naman ginagawa ng Facebook na sinasala nila yung mga pwede anyone can just post 'di ba unless talagang meron na silang na-flag sila na may uh, na hindi maayos itong nagpo-post na ito but other than that talagang we have our uh, roles to play mga kapatid sa eh, bilang online na uh, shopper also. So itong mga kasali, um, ibig sabihin, kasi baka may mga MSMEs po tayo na interesado na baka, sinabi, baka inisip na, hindi kami niyaya ng DTI? Ba't hindi kami kasali dyan? Siyempre kung ka, eh, pag, sinasabi po, pag sinabi natin ASEAN, eh, kailangan pwede ka nang mag-export. tano po? Ayan, pwede ka na, may ganun ka na. Tama ba ako? Yes. Um, uh, well, director, yung level mo, syempre dapat rehistrado ka po. Kaya natin in encourage di ba, director, yung mga kahit na gano'ng kaliit po ang inyong negosyo, hindi nyo alam eh, baka biglang pumatok yan, mag-boom, di ba? i po natin. Protection nyo po yan. Tapos eventually, lumaki pa yan. Diba? Di, gamitin po natin or simulan po natin sa sa malinis kagad at maayos yung inyong negosyo. Anyway, wag po tayong matakot doon sa sinasabi kasi ng marami yung magbabayad ng tax, additional tax. Hindi naman po yan sa kita ninyo eh. Hindi naman po porkit um, um kumikita or nag, na, may nabebenta po kayo, eh talagang matataksa na po kayo ng nang malaki. Depende po 'yan sa bracket kung nasan po kayo. Doon sa babayaran niyo. Ang mahalaga po, you're registered, meron po kayong BIR, SEC man yan, or sa DTI, napakahalaga po niyan at mas magagaydan po kayo ng pamahalaan pag kayo po ay rehistrado. So, syempre, Dama. itong mga kasali, uh, director, meron silang growing pains also. Diba? Hindi porket bago lang, pwede na kayong sumali. Abay, nagtsaga rin po yung mga yan kung paano po maabot ito na makasali sa ASEAN Online Sale Day. Dapat yung mga MSMEs natin, yan din ang goal nyo. Diba? So ito po ay uh, talagang maayos po yung, kung may years of operations na yung mga kasali uh, director na napili natin, ng mga merchants, at ilan po ang mga kasali this year? Well, um, of course, sa mga ating mga mamimili, pwede silang pumili ng mga produkto mula po nung no, sinabi ko kanina, na kagaya na naman ng snacks, fresh produce, vegetables, fruits, chocolates, coffee, condiments, woven items, uh, mga handicrafts and travel services and home decor. No? Uh, sa taong ito, uh, we're proud to say na sa Pilipinas, eh, mahigit po sa 110 na nagrehistro at dun sa mga hindi pa po uh, nakapagrehistro, na-extend din po yan hanggang bukas. August 4, ang gagawin nyo lang po ay bumisita kayo sa on, uh, ASEAN Online Sale website sa dti.gov.ph. Uh, of course, ASEAN Sale po. Tapos pag pumunta kayo ron, ang kailangan nyo lang malaman meron ba transactional website. Ibig Meron na kayong platform kung saan makikita ng mga ang mga produkto kong gusto i-benta. Mm. Uh, kayo ba ay mong negosyante? Bisim, kagaya po na sinabi Dapo. ni Ma'am Cheryl na kayo po ay tapat mula sa una dahil nagrehistro kayo. At gusto nyo rin gawin tapat ang inyong negosyo. At makakapagpa-promote ba kayo ng cross-border uh, na bentahan? Uh -huh. Yes, ma'am. Sorry. Ayun. Sorry, Director. Ha? Medyo uh, nalito po yata. Mali po yung aming pinamipay na kasi yung kanila yung kanina pinakita naming uh, photo, how to buy. Ito, how to be part of the ASEAN Online Sale Day. So, ang sinasabi niyo po, Director, ay may pagkakataon pa. May isang araw pa hanggang bukas. Well, today until tomorrow, kung kayo po ay isang MSME at interesado maging bahagi nitong ASEAN Online Sale Day, pwede pa. Pwede po bang ulit, um, ulitin po natin ano po yung mga kailangan, criteria, requirements para po maging bahagi nito at ma-approve to be part of this online sale day? Thank you, ma'am. So, uh, ulitin po namin, may pagkakataon po kayo hanggang bukas, August 4, na kayo makapag-rehistro. Ang kinakailangan po ay meron kayong transactional website. Ibig sabihin, ang ating mamimili ay pwedeng bisitahin ang inyong website at makita ang produkto na inyong uh, inilalahok. Nariyan na rin po na kayo ilihiti mong uh, negosyante. Ibig sabihin, may registration kayo. Either SEC or DTI registered kayong business nyo. At ganoon din, uh, makakapag-promote kayo ng cross-border uh, sa buong uh, Asia, no? Ang eligibility and requirement for sa participate, of course, uh, selling goods and services online based on ASEAN member state, in this case, Philippines is one of them, uh, with legitimate business dealing with uh, in non prohibited goods and services, and who can promote cross border e commerce services under the um, Tier 2 ng ASEAN, which means uh, meronaring kayong um, uh, way on how to ship the goods that you you're actually offering for the public. Mm hmm oh, ganun lang, kasimple. Marami na po, sampung. Siyam na bansa po bang kasali ngayon? Sampu. Lahat po tayo. Sampu po. Sampu. Lahat po ng bansa. O, oh. oh, pasok na pasok. ba diba? Kung kunwari din, gusto nating mamili. Kunwari, may gusto tayo sa Thailand or meron tayong gusto sa Cambodia. Pwede rin po yan tayo. Mamaya, pa, mag-focus tayo doon sa mga mamimili. Eto. ama sige. Okay. Again, you still have mga MSMEs natin, mga negosyante, hindi lang actually, mga MSMEs lang po ba ang pwede or basta negosyante ka, pwedeng medium, yung mga mas malalaki, pwede kasali rin po ba dyan, uh, Director? Yes, wala naman po binipili, no? Basta kayo po ay uh, makapasok sa mga eligibility requirements natin. Ibig sabihin, uh, mas transparent ang inyong uh, negosyo kung kayo po ay nasa website at nakikita inyong produkto kayo man po yung maliit o malaki, basta po kay uh, kayo nari-rich na ating mga consumers, ay pwede po kayong sumali. Ay. At ang importante rin po, ay rehistrado kayo. Nasa ganun po, kung may mga reklamo din, ay madali din po natin may dudulog mm -hmm. ang reklamo niyan. Gaya mo nang sinabi nyo kanina, ma, meron tayong tanggapan sa DTI na kung, pwede, kung saan pwede nyo dalhin ang inyong reklamo sa mga substandard na mga qualities mm -hmm. na pwede nyo online. Ito po ang FTEB or the Fair Trade Enforcement Bureau na ating DTI. Upang uh, tugunan. Ako rin po, naging victim na rin po ako minsan. <laughs> Lahat tayo Nagay siguro. Po, uh, at nung panahon na yun po, wala pa ako sa DTI. At maraming maraming salamat sa DTI. Tinugunan po at na-actionan din po yung reklamo ko niya. Mm -hmm, mm -hmm. That's good to know. So again, kung uh, kayo po ay interesado, kayo po ay negosyante, at meron po kayo noong mga nabanggit ni Director na mga Uh, qualifications, criteria, and then also yung mga requirements sa inyo at pasok kayo dyan, pwede pa kayong humabol? Ayan po. Saan po sila pupunta, Director? Pa, baka yung mga gustong humabol? Yeah, madali lang po, no? Uh, pag pumunta kayo sa search engine nyo or sa any um, address uh, page, no? Mag-type lang kayo, dti.gov.ph uh, slash ASEAN sale. Uh, Doon po ninyo makikita yung yung mga requirements no, na kailangan kayo mag-register. Uh, so ulitin ko po, dti.gov.ph slash ASEANSAIL. Uh, madali nyo po makikita doon kung paano po mag-rehistro. Mm -hmm. uh, meron na rin po mga forms na pwede nyo uh, i-accomplish at i-submit sa DTI.